grabe, mga minamahal. <laughs> mag -e end na ang 2024, ganun pa din yung sistema ng mga alintara ka ng mga kokote ninyo. Itong mga politician na to mga minamahal, wala talagang character development. Magtatapos na ang 2024, yung utak pa din, talang ka. Binigyan na ng assurance, pero mas inuuna yung kutom yung kanilang mga haka-haka. Baka si Idol yan. <laughs> Ngayon mga minamahal, nai-stress na naman ako. Oo, dahil itong si si Idol, oo, si Idol ni Rafi Tulfo, ay mayroon na naman pong pag-grandstanding. Oo, kasi alam nyo naman na medyo parang nasasapawan siya ng kanyang brother na si Erwin Tulfo. Actually, I like Erwin alone, but not Rafi and Ben. I like Erwin Tulfo alone. Si Erwin lang yung gusto ko. Pero si Rafi, mag, mag natin wag natin pag-usapan. Huwag. wag muna. <laughs> di ba mga minamahal? Anyway, going back sa ating topic, nagpapansin na naman po itong si Rafi Tulfo. Siyempre, tahimik yung name niya ngayon, di ba? Eh, kailangan atang magkaroon ng ingay. Kailangan magpag ba? Mga minamahal. ba? Diba? So, ngayon, meron na naman siyang napag-trip ang ahensya. lakas talaga ng trip ni, ano, ni, ni Idol Rafi. So, anong ahensya? Yung napag niya. Yung DICT, mga minamahal. O, basahin natin, ha? Rafi Tulfo calls out. D.I.C.T. Arrogance What's so special about you? So yan po yung sabi ni Rapi po mga minamahal Kinole out niya yung Department of Inform uh, Information and Communication Technology Or D.I.C.T. Yan, kinole out niya So sa madaling sabi Ang nyayabang ninyo Yan, galit si Idol Galit na siya Kung baga parang gusto niyang sabihin na Ang nyayabang ninyo Mga arrogante kayo ito na oh, uh, calls out arrogance. Ano bang mga special sa inyo? ba? Diba? Napaka-arrogan ninyo ang yayabang ninyo. Diba? Ganyan si Rapi, nagalit na siya, nagwawala na. Grabe no? Iba talaga si Rapi Tulpo. So yung issue na to ha, sa lottery system pa din to sa PCSO. Mantangin nyo mga minamahal, sino ba namang hindi magsasawa dito? If I'm not mistaken, March yung huling hearing ng PCSO. March po, mga minamahal yung huling hearing ng PCSO, Marso. Ano na ngayon? March, April, May, June, July, August, September. Putang ina, pitong buwan? Pitong buwan? Ha? Pitong buwan bago ka ulit nag-ingay? Ano ba naman yan, idol? ba? Diba? At saka mga minamahal, sabi, kapag nagpapahiring in aid of legislation. So ngayon, ang gusto kong marinig, ano yung batas na napagawa mo, na naipursyo mo after ng hearing dito sa PCSO? ba? Diba? In aid of legislation daw, meron ka bang na-legislate? Meron ka bang nagawang batas? Ha? Patungkol dito sa PCSO? Ay? Ay? oh, basahin natin. Senator Rafi Tulfo, yan. Basahin natin ah, lagay ko na lang dyan. Ako kasi wala, hindi, ano, lobot laptop ko eh. So, basahin na lang natin dito sa phone, tas ilagay ko na lang dyan yung article. So, sabi dito, Senator Rafi Tulfo said that he would no longer support the Department of Information and Communication Technology or DICT, citing the agencies alleged arrogance for skipping the upper chamber earlier probe into the reported irregularities surrounding the Lotto Games among other things. So, hindi kasi sinupot itong si Rapi Tulpo. According yan sa kanya, sa kwento niya, hindi daw siya sinipot. Kaya ang sabi niya, mga arrogante kayo, hindi nyo na makukuha or wala na kayong makukuha suporta ko. Anak ng Toko, ang mga minamahal, sinunga, doon pa sinungaling na si Rapi. Kasi, hindi naman po ibig sabihin na hindi pumunta yung mga gusto niyang tao is wala na pong uh, presence yung DICT doon. Mga minamahal, meron pong pumunta na representative ng DICT doon. Ang sabi niya, ganito ha, pinagbuntungan niya ng galit yung lalaking mahaba yung kulot ang buhok. Pero hindi ko na ipapakita yung video kasi nang kaka-copyright kasi si Rapi Tulpo. Pero pumunta doon, may may pumuntang representative ng DICT. So dapat yun yung na, yun na lang sana yung tanungin niya. Ang ginawa niya ay hindi hindi umattend yung mga inaasahan kong tao dito. Alam ko hindi mo kaya yung mga itatanong ko. Parang ganyan yung gusto niyang palabasin eh. Dapat yung mga inaasahang tao, yun daw yung umattend kamo mo talaga, gusto mo lang pala, hindi naman talaga in aid of legislation kasi in the first place, binigyan ka na ng, ano eh, ng, ng, uh, report, may, may VAPT ka na, hindi mo lang talaga matanggap yung, ano, yung, yung nakalagay doon sa report na yun kasi wala ka talagang nakikitang system. Ang gusto mo lang talaga, magpag-grandstanding, sunugin si Mel, sunugin yung DICT, sunugin yung mga konektado dito sa PCSO. Walang anumalya mga minamahal. Ang gusto lang talagang mangyari ni Rafi Tulpo is maggawa na naman ba ng ingay? Yun lang yun yung nakikita ko doon mga minamahal sa totoo lang. Gumawa ng ingay. Tapos nilait niya pa yung ahensya, ito, ito mga minamahal Nilait niya yung ahensya ng DICT. Sabi niya, okay sana kung top performing ang DICT. Ang ahensya ng DICT para mang snub. Eh kaso lowest kayo eh. Yan yung sabi mga minamahal ni ano ni ni Rapi Tulpo. Lowest na nga kayo, mayayabang pa kayo. Wow! Dapat sana itong si Rapi Tulpo nagsasalamin din no mga minamahal para nakikita niya yung sarili niya. Na isa din naman siyang walang alam sa batas. Masyado lang siyang pag-grandstanding. Yun yung totoo doon, mga minamahal. Masyado lang pa pasipsep, masyado lang pa epal. Ginawang RTIA ba naman yung Senado? ba diba? Pag nagpapahiring, kala mo yung mga taong pinapagalitan niya doon is hindi mga professional. Yung mga tinitira niyang tao, mga minamahal, kahit pa paano may pinag-aralan niyan, na parang ituring niya na sa show niya, ba diba? Yung Rafi Tulfo in Action na yung hindi ganyan yung, nanduduro, ganun, mga minamahal. Ano bang nireklamo nire mo, Rapi? Ano ba yung hidden agenda mo nang malaman namin? Diba kasi ang dami mong hanash. Mga minamahal, sa totoo lang ha, kwento ko sa inyo. Itong si Rapi Tulpo, binigyan na po talaga yan ng, ano, ng vulnerability assessment. Binigyan na siya ng report, yung BIPT, ng DICT mismo, para sabihin, kasi di ba si Rapitol po naghinala siya sa issue ng, ng 30 million daw, di ba yung mga issue ng PCSO, yung 14 million na uh, combination lottery, lahat daw, tayaan, ganyan, may nag-sponsor daw. So mga minamahal, si Rapitol yun po yung hina, hinala niya. Pero ang, ang DICT, nagbigay na po ng assurance. So, if I'm not mistaken, nag-test na po 'yung ano 'yung DICIT para malaman kung mayroon bang anomalya doon sa system sa lottery system 'di ba kung merong issue para ma-address nagtest 6 days. Kailan ba nagtest 'yun mga minamahal? Oh, yun May 9. May 9 o 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, oh 15. Tama ba? Oh. Oh, 15 to 16 'yan, ganyan. So, May 9 nag -test. So, 6 days na nag-test mga minamahal para malaman kung meron nga bang issue, uh, kung meron nga bang anomalya, para ma-satisfy ba yung ano yung kuro-kuro niya. Ito na, nag na. Nung nag-test mga minamahal, imbesta na matuwa si Rapi, nagalit ang lolo ninyo. So, ang sabi ni Rapi po, masyadong advance mag-isip eh. Kasi ang kinagagalit niya, yung nakalagay na disclaimer. Kasi meron nakalagay sa disclaimer, mga minamahal na ano, na uh, the report covers only the test done during the time stated. Yun yung nireklamo nire niya, yung disclaimer. Kasi sinasabi doon, na itong report na to is cover only during the time stated. Kumbaga, Uh, para mayroong assurance din mismo ang DICT kasi hindi natin alam na baka malay nyo after nilang mag-test magkaroon ng anomalya diba? magkaroon ng uh, sira ganyan so naglagay doon ng disclaimer na, na tawag dito um, uh, itong test na to covers only the time stated itong assessment na to ay uh, covers only the time stated So, para ligtas din kahit papaano, safe din ang DICT. Kasi, di ba, what if magkaroon ng, ano nga, ng aberya after na matest ang system? Eh, ang kinagalit ni Rafi Tulpo, yun yung disclaimer na yun. Kasi, ang gusto niyang palabasin, ay hindi alam kasi ng ano ng DICT na alam ng, na, ng PCSO na uh, magkakaroon ng ano ng testing kaya hindi muna sila nandaya so after noon baka dyan na ang ano ang pandaraya afternoon noon dyan naman dadaya anak ng putang ina grabe talaga mag-isip itong si Rapi Tulpo no? ang taas ng ang taas ng ano ng ihi ang, may parang may something ba siya sa ano sa kanyang pangisipan mga minamahal tenes na 'Di diba para para malaman kung may anomalya, para masatisfy yung kukuku at haka, haka mo na mayroong pandaraya daw sa lottery system, tines na. Nung tines naman, nagalit ka kasi bakit anim na araw lang and after nito may dayaan ulit, alam ng PCSO na itetest sila yung system kaya ang ginawa, wala mo ng anomalya alam mo, alam nyo mga minamahal, sa totoo lang, hindi naman talaga system ang gustong tirahin dyan ni Tulpo. Hindi naman talaga, hindi niya naman talaga gustong uh, uh, tawag dito, uh, pagbuntungan ng uh, pansin yan ulit. Kasi matagal na yan eh, Ma, uh, March na yung, ano, yung huling hearing niyan. Ang ginagawa niya na talaga dito mga minamahal is gumagawa lang naman talaga yan ng ingay. Masyadong papansin. Di ba, nangahanap ng butas. Sa so, madaling sabi, hindi ko na nabasa tong article na to. Oh, sabi nga dito eh. Tulfo disclosed that he has a long list of DICT uh, perpetrated mistake that the, uh, that the public should know about and that he intends to reveal them during the Senate Subcommittee on Finance Wednesday hearing on the agency proposed 2025 budget. Nako mga minamahal nangangamoy na mukhang si Rapi Tulpo ang ano, ang haharang ah, sa budget ng DICT. Diba? Parang gusto niyang palabasin na hindi pag magkaroon ng budget hearing, haharangan ko 'yung ano, 'yung budget ng ano, ng BICT kasi non-performing kayo. Ayun. Grabe tong si Rapi, no? Si Grabe tong si Idol. Ano 'yung gusto mangyari ni Rapi Tulpo, mga minamahal na pag nagkaroon siya ng hearing, lahat ng trabaho hinto para sa kanya. Merong representative na ibinigay sa iyo, hindi but hindi 'yun 'yung ano mo, 'yung tanungin mo. Gusto mo pang nagpahiring ka, lahat ng mga nagtatrabaho sa DICT huminto para lamang sa'yo? Napaka-special mo naman. Napaka-VIP mo naman. Ang angas mo naman pag ganon. Iba ka talaga idol. Yeah? Uh, sabi dito, dami niyong kapalpakan. This time, di ako magiging supporter ninyo. Didikdikin ko kayo. Ang dami niyong ginawang mali. Yan ang ikakalkal ko ngayong araw. Galit na si Idol. I have a long list of things that that the people should know and that you should know to correct your problem. Sabi niya ni ni Tol po. Ay, wag na natin ituloy yung kaputang inahang yan. Pero yung punto talaga natin dito mga minamahal, Ba't hindi mo ba matanggap yung report? Binigyan ka na ng report eh. Binigyan ka na ng, ano, ng vulnerable assurance. May report ka na, binigay na sa'yo, babasahin mo na lang. Ang hindi lang talaga niya dyan matanggap, wala talaga siya nakikitang mali sa system. Kaya naghahanap siya ng butas. Yun yun. Kaya nga din ako nagagalit mga minamahal kasi paulit-ulit na lang to. Gumagawa ka na naman ng ingay which is hindi appropriate na gumawa ka ng ingay sa panahon ngayon. Well, kung sa bagay, gusto niya magpa-relevant. Yung kapatid niya kasi yung relevant ngayon eh. Yung may inga. Yung si Erwin. Baka mabura siya sa mapa. Hindi ko talaga gusto si Raffi, mga minamahal. Yung kapatid niya, oo, pero siya hindi. Masyadong, masyadong papansin. Masy masyado. Wala namang, hindi ko naman sa sinasabing walang alam. Pero, over, ano na eh. Uh, Na-over na siya, mga minamahal. Below the belt na. Na sa pang-aatake. To the point na yung utak hindi na ginagamit. Diba? Binigyan ng utak pero yung paa yung gumagamit. Tama ba yun? Ano ko ba dito kay Idol? Papansin si Idol? Baka pang lait na hindi naman top performing yung DICT. Tapos ang yayabang ninyo. Hindi na nga top performing, mayayabang pa. Eh ano ka? Top performing ka ba as a senator? Back to you. Knock on you, Tulfo. Yabang ng lolo ninyo. Kakahiyo. Anyway, yun po, mga minamahal na stories yung kipay ko dito. It's me again, si Mima Alicia nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.